This color cream ng Hairfix is individual siya. So, pwede kang pumili ng color na kailangan mo para ihalo sa mga ibang colors. And since naka-individual tubes nga siya, pwede mo siyang i-mix and match sa iba pang mga hair colors ng Hairfix. Meron din sila ng mga separate na mga developers or yung mga oxidizing lotion. What they have is the 6% na meron ako ngayon at meron din silang 12%. They are sold separately. Pwede kang bumili lang ng colorant or pwede kang bumili lang ng oxidizing lotion. But since they are already 60 ml each, pwede mo na lang siyang paghaluin at perfect siya as pair dahil mas madali na rin siyang i-apply sa buhok. And for the root area, gagamit pa rin tayo ng ash blonde pero hahaluan na natin ito ng a little bit of tawny dark brown. Mas maganda yung ganitong combination, lalo na kapag sa root area, para talagang matatakpan natin yung mga gray or white hair.